Matapos ang dalawang sunod-sunod na panalo nitong undefeated nating pambato na tubong Negros Occidental na si Herlan Gomez kontra sa mga undefeated boxer ng Thailand. Sige! Tuloy na yan! Ayan! Sige, tuloy na! Huwag mo na tigilan! Sige na! Ay nabigyan agad siya ng pagkakataong makaharap ang WBA Asia Bantamweight Champion na isang undefeated at Thai boxer pa din na si Yutapong Tungde. Pero sa kasamaang palad ay natalo ang Pinoy sa unang pagkakataon via TKO. Wala na. Herlan, yumayakap na. Oh, yan. Taas mo na. Yan. Yumayakap na. Yan. Hoy. Taas ka, Herlan. Yakap. Hoy, hawak. Pero sa kanyang pagbabalik sa bansang Thailand ay isang Thai boxer ulit ang kanyang makakalaban. Ito ay si Tanachai Kamon. Non-title fight at nakaschedule lang sa 6 na rounds. Ginanap ang nasabing laban noong January 25 lang sa Space Plus, Bangkok, Thailand. Mas matinding wristback ang ginawa ng Pinoy sa laban. Mas dobling lakas ang kanyang pinamalas sa bakbakan. Nilamog ni Herlan Gomez ang pambato ng Thailand sa mismong baluarte nito at sa harap mismo ng kanyang mga kababayan. And 2 KO. Once again, come back to the belt, ladies and gentlemen, all the way from Philippines, Herlan Gomez. Showtime, come.
Ladies and gentlemen, the first bout, the winner, second round, 1 minute 45. The winner goes to blue corner. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.